kung bakit ayaw ko? Kasi ang mahal. Gusto ko yung tag 20 lang sana. 20 pesos, 1 kilo, ganyan. Hi! We're going to have a midnight dinner. Hindi siya snack, dinner siya. Kaya si Papa nagluluto ng ano ba tawag yan? Tuyo. Yung favorite niya. Ito. Grabe. Ayaw ko nento. Pero siya, mahilig siya nento. Nakain ako ng tuyo, pero hindi yung ganito. Yung ko ba, feel na feel niya yung mga ganyan, yung mga pusit. Pusit. Tama, pusit. Alam niyo kung bakit ayaw ko? Kasi ang mahal. Gusto ko yung tag 20 lang sana. 20 pesos, 1 kilo, ganyan. Sa kanya, Diyos ko. Harap. Pero masarap talaga siya. Mahal lang talaga, kaya ayaw ko neno. Tapos kunyari po siya sasabihin niya na in-offer lang sa kanya ng kasamahan niya to sa work. Sus, gustong-gusto niya po yan. Kunyari lang po talaga yan. Pag nag-grocery kami, di ba sa Robinson maraming ganitong, ayan, talagang inuuna niya ito. Konti na lang pala yung, akala ko ba marami pang rice? Dapat may bawang pa. Ganito yung, may binibenta ganito si Shalom. Luto na. Wala, hindi pa ako naka-try mag-buy. Kain tayo. Kain muna. May bawang. Ang sarap yung may bawang. Tapos asin. Meron kami menudo. Kanina to binili namin kay Edna. Perfect. Let's eat. Yan, kain tayo. Crunchy. Ayun, masasarap pag may bawang. Kati ng ilong ko. Okay pa man. Tulo. Alam niyo ba, hindi kinakain ni Papa yung ulo. Nakakainis. Pero hindi naman. Pag ganito, pwede lahat kainin, di ba? Sayang-sayang. Hindi pwede lumabas, kaya luto na lang siya. Ano naman? 10 na, di ba pa? Coffee pa? Oh, may coffee ba na? Coffee ba? Coffee sa bebe?
Nakatulog ako kanina. 2 beses na ako nakatulog ngayong maghapon. Kasi, hindi maganda pakiramdam ko. May period kasi ako ngayon. So, gusto ko talaga makatulog lang. Nga lang. Yablihan niya. Butangin. Ang problema, hindi na ako makakatulog nito ngayon na naman. Hindi ko talaga matulog ng tanghali, o kaya ng maaga, mga 7. Nakakaidlip kasi ako ng 7 ako pagpapapos ko pakainin yung aking mga babies. Tapos pag ganong oras na, magigising ako ng 9, ganyan. Hindi na, dire-diretso na yan hanggang umaga, nakakaasar. Kaya yung mga K-drama, natapos ko, siya dire-diretso. Tapos, meron pa kung ano-ano yung nalalagay ko sa Shopee cart ko. Kung ano-ano na lang pinagbibili ko dahil dyan sa... Ay, Diyos ko. Kaloka. Di ba pag 1 ay 12 midnight to 2, free shipping. Ayun. Naabutan ko talaga yun. Kaya minsan, sasabay-sabay yung deliver ng parcel ko. Minsan, oras lang yung pagitan. Nandyan si JNT, nandyan si Ninja Van. Minsan, isang araw naman. Kahit paano, di ba nakabutan ng isang araw yung pagitan. Parang ko, kulit na. Ayoko mo masyado mo. Walang fruit. Ngayon. Nalaglag. Bastos. Kain lang tayo. Payong tugin mo lang akin. Uy, ano yan? May sugar pa ba tayo? Kaya. Dito na kami sa kwarto. May pakape si Papa. Si Papa. Nanonood siya ng... Hindi ko alam kung ano pinapanood yan. Ang dami-dami na niyang pinapanood. Kung ano-ano na lang. Kape-kape. Ayun, nagkakape. Lalong hindi ako makakatulog nito. Dinala mo sa opisina, Papa, yung ganito, no? Na isang. Kaya pala. Wala akong mag doon. Gusto may na. Ano na yung... The best.